Ato next target kuan Barangay Rawis, Lawang, Northern Samar, Zone 3 and 4. Ito guys yung pasimuna sa nampo pinamatron. Siya talaga yung matakgasin sa mga video ko, alam nyo. Alam nyo na ha. May tindahan dito sa baba. May tindahan dito sa Barangay Baybay. Sino pa si Angeline? Hello. Ang mga matakga, oy, mga taga Barangay Rawis ha. Wag na kayo diyan mag-ano. Ayan guys, bili na kayo dito sa kanilang tindahan dito sa Adel Store, Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Mura lang po yung kanilang mga tinda. Oo, kasi minumura ng may-ari. Ayan mga guys, welcome back. Papunta tayo ngayon sa BEC at bibili tayo ng ulam. Opo, for today's video. Yes. At ayan, syempre biyahe na tayo mga guys. Kapag ganitong kailangan namin bumili ng ulam, babiyahe talaga kami mula sa aming barangay papunta sa bayan. Opo. So nandito na tayo mga guys. Tingnan natin dito kung ano yung pwede nating mabili dito sa kanila for today's video. Hain kuya din natin ito. Para man, sige, diretso na lang sa bayan. Ayan, at tutuloy na kami sa bayan. Dahil wala naman wala naman dito tinda-tinda. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa tindahan ni Ate Gladys. Ito yung manukan niya na mas masarap pa sa inyo ang kanyang mga manok. Ayan mga guys, sa mga bibili ng manok at frozen goods, dito na kayo bumili kay Ate Gladys. Dito po yan sa tapat po ng merkado. Ha? Puro lairim nun. Hala. 45. Ayan mga guys. Yadikit yan na sa tindahan sa nako classmate. Ang pinakamayaman na mga classmate dito sa Barangay Baybay, Lawang. Shout out kay Padi. Hi na si Juan, maliit dyan. Ano patrono na mga classmate? Nangyari sa ito na niyo? Adel Store. Ha? Adel Store. Guys, bili na kayo dito sa Adel Store. Namimigay lang po sila dito ng kanilang mga tinda kapag promo. Kagaya ngayon, thank you sa discount. Ayan, hindi pa tayo nagbabayad. Nagbuot na tayo ng discount. Pero ang tanan? Tara? 135. Sige, pwede 35 na la. Ato next target kuan Barangay Rawis, Lawang, Northern Samar, Zone 3 and 4. Ito guys yung pasimuna sa nampo pinamatron. Siya talaga yung matakgasin sa mga video ko, alam nyo. Alam nyo na ha. May tindahan dito sa baba. May tindahan dito sa Barangay Baybay. Sino pa si Angeline? Hello. Ang mga matakga, oy, mga taga Barangay Rawis ha. Wag na kayo diyan mag-ano. Hindi ka na city man. Nga, kanang 5. Nga, kung ang gadla, duwala ka bugos. Di kan duwala lat galason na. Mabay maganda dito kay nakatingi tayo eh. Siyempre kaklase natin eh. Wala siyang nagagawa. Ayan guys, bili na kayo dito sa kanilang tindahan dito sa Adel Store, Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Mura lang po yung kanilang mga tinda. Oo, kasi minumura ng may-ari. Ayan, dagang salamat sa lahat po na mga followers. Ito po ang inyong nag-iisang maestro. Right? Thank you so much sa aking 83,000 followers. Yes, opo. Bye-bye.